Hi guys, Tantansantiago here, and this is the SJ7 Star by SJCAM. Out of the box, makikita nyo siya, nakalagay na siya sa waterproof case niya. But for this one, pinalitan ko na siya nung back cover na pwede gamitin yung touch screen niya. So kung mapapansin nyo dun sa unboxing video, meron siyang kasamang back cover na pwede ipalit para magamit yung touch screen. So ito yung original back cover, so pinalitan ko na siya. Open natin tong camera, tingnan natin kung ano itsura niya outside of the shell. Bubuksan na natin siya, and for the case to be opened, kailangan natin i-press yung tab doon bago i-pull out like this, and then para mas secure and hindi basta madamage yung lens, you have to let it go down or slide down. So right now, makikita natin yung harap niya. So this is the power button, yung Wi-Fi button, and also the settings button. And sa taas, makikita mo yung speaker grills, and then yung record button. Sa likod, ito yung 2-inch screen niya. So touchscreen siya, and makikita nyo rin meron siyang branding sa side. Actually, hindi siya nag-overlap dun sa mismong display. And then, sa ilalim is yung battery compartment. And automatically, nasa loob na siya ng camera. Unlike sa iba na naka-separate and kailangan mo pa ilagay. And then, micro SD, hindi siya kasama. So, bibilin mo rin siya separately. And then, kung makikita nyo, sa kabilang side is yung charging port niya. Actually, medyo madidismaya ka kasi 2018 is like USB Type-C na yung mga ginagamit. Pero siya sobrang primitive. I don't know kung tama if it's called USB Type-A. Pero siya yung isa sa mga unang type ng chargers.